We are on our way to Mantayupan Waterfalls, the highest waterfalls in the province of Cebu. Naata karon sa municipality of Barili, southeast of the province of Cebu. It is approximately mga 85 kilometers from Cebu City. Ano yung mga rice paddies, no? Makita ninyo ang mga tanuman sa mga humay. Like that one. Unya ang tubig ani asagikan dito sa Mantayupan Waterfalls. Yan. Mga rice paddy diri. Kay agricultural area man ni diri sa Barili. Siya swerte kayo sila kay na ay waterfalls kanang Mantayupan Waterfalls na mag-supply of tubig. Also hydraulic sa mapasabot sa hydraulic mo generate of electricity. It's so nice to come here early in the morning. Labi na mo appreciate yun ta kay nindot na kaayo ang kadalanan. Unlike before, nga mati kayo niyo, mga humayan. Yan. Karong panahon na nga mahal kayo ang bugas. Swerte kayo sa Barili, kay naa sila pasakan ang humayan. Nga ang tubig nagikan diri sa pool sa Mantayupan Waterfall. Approaching na ta kani o sa disyang na ay mga tilapia, pwede mo ka-check-in dire. Sa AC Tilapia Fun Fishing kana pwede mo ka-check-in. Kay naasad sila swimming pool din ha daw. Approaching na ta sa Mantayupan Waterfall. So tugnaw na kayo, lahi na tugnaw na kayo dire. Kay doon naman ta sa may waterfalls. We're looking for a place kung asa ta makapark. The Mantayupan Waterfalls, or known also as Ambakan Waterfalls, here in municipality of Barili. Naani siya duha ka falls, no? The first fall is 14 meters ang height ng waterfalls. The second one is the 98 meters and is said to be the highest waterfalls in the province of Cebu. Now, welcome to Mantayupan Waterfalls, known also as Ambakan Falls, here in the municipality of Barili. Ito na, atoon na to. Okay, off dong. Ni anata sa Mantayupan Waterfalls. Gitrim na nila kani mga, how do you say, mga roots ni siya. There you are. It's been a while nga wala ko kabalik dire nga ilang CR, ang ilang dressing room. Hello. Good morning. Okay. It's so nice nga on a Friday na ang mga guest here. So ato sa ni skip sa nato ni mao ni siya ang first falls, no, nga 14 meters in height dirita sa bridge, no, labang ta sa bridge here. Okay, go. Okay, there is one challenge that you should not miss: crossing the wooden bridge. Before, mauna siya ang bridge to una, kaya lang it got rusty, no? Naguba ang ilang bridge. So they made this mas sturdy na siya nga bridge, ang second bridge, and that one kana mauna siya ang 14 meters in height na bridge. The second and the third bridges here
How many bridges do we have? One, two, three. Look at bridges. Look at the other one. Yan. So, sa level 1, na ay tuluka bridges. 14 meters ang high. O kaning wooden na bridge, pag-ora ni siya, bago lang kay nagguba naman to ang karaan na bridge nila. And look at the rock formation, oh, sa bukit. By the way, ang ako videographer and driver is Kyle. Kyle, what is your complete name? Kyle John Rio. Kyle John Rio. Leo? Rio. Rio. Are you from Barili? Yes. Oh, mga kalakwatsera, ang ako driver karon si Kyle John. Pag buani mo sa Barili, pangitaon na ninyo si Kyle, ha? And let's proceed. From there, Kyle, see you, Kyle. This is a very popular tourist destination sa Barili because doon na siya, dali lang siya at doon. If you have a car, mga 1 hour and a half lang. Let's go. At doon na ta sa main waterfall. So, welcome to the highest waterfalls in the province of Cebu. 98 meters in height, Mantayupan Waterfall. Okay, thank you. Osa dong. Kaning tubig na ni siya, kaning mga tubig, no? The water that flows coming from the waterfall. Mauna siya provide electrification sa mga different sitios or barangay diri sa municipality of Barili. At the same time, kita mo sa mga basakan ganihan, no? Mga rice plantation, mga rice paddies. Kanisad nga tubig gihapon ang gasupply ana dito sa ubos gikan sa Mantayupan. Mao nang gamit gyud ang tubig dire sa waterfall. This area here, pwede mo makasugba, mag-grill, pwede mo kasugba diri, magluto-luto. But again, dapat no nga limpyuhan ninyo, clean as you go. Don't throw your garbages anywhere, especially kana mga plastic. Never throw garbages, unya dapat naka-life vest gud mo for security purpose. Finally, we are here, ang Mantayupan Waterfalls. 98 meters ang height niya. Tara, pwede mo mag-swim, but you need mo bisita dire sa Mantayupan Waterfalls. No, like,
ang mga garbages nila, labi na ang paggamit ani ko mag-swim. Sige, isulti lang. Kung maligo, need yun ang life jacket. Basta mo ato globe kay ang atong tubig 29 feet. Ang kalawo mo ani is 29 feet. Yes. Okay. Itong una, naaman to yung raft. Di ba naluwa naman lagi? Ay, naag niya hapon. So magamit niya hapon na nila. Ang 1 hour, 300. 300 pesos. Half hour, 150. Unsa man yun usually ang ideal time na makaswim sila dire? Unsa man yun ang allowable? Unsa orasan sila maka? Depende gusto sila maligo. Pwede na sila kaligo karon. Basta ma-open. Okay. What time do you open yun? 6. Okay mga kalakwatsera. They open at 6 o'clock in the morning from Monday till Sunday. Mo close at what time? 6:30. In the afternoon. 5:30 in the afternoon. Pwede ba sila kabutang lamesa dire para magkaon? Pwede. Basta na sila mga dapat pagkaon. Pwede sa dito mag-order sa restaurant. Pwede. Oo. Naaman sila yung restaurant dira. Pwede ka ka-order or you can bring your own provision. Ako lang yun hangyo, no? Don't throw your garbages anywhere. Ha? Maikog mo sa management sa Mantayupan Falls kana Michael. Nakita naman siguro ninyo as early as now, nanilhig in taon siya. We should do our share in protecting nature. Because when we love nature, nature gives back to us also the loving care. Kunya kung mas masuko ang nature, maunang mas kuyaw. So, dapat proteksyonan yun nato ang nature. Again, pwede mo kabutang og lamesa diri Michael, no? Pwede. Pwede mo magdala sa inyong mga pagkaon. Pwede sad mo mag-order dito sa restaurant. Ang ako lang jud hangyo ha. Clean as you go. Labi na ka ng mga plastic ninyo. Pwede pa na sila diri Michael mag-inom? Oo, pwede pero dire lagi bawal na mo kung mana sa media kasi makuha ko muna. Okay. Usa pa, ha? Klaroon nato. Sa mga mahilig kay subuanon maayo bayagin mo inom, no? Mag-inom din na sila. Bawal mag-inom dito. Diri lang. Kay ato man gud gilikayan base kun naay mga mabuak na mga botelya. At the same time, don't swim if you are drunk. Kaya maglikay man taog disgrasya. Kung mag-inom, diri lang nga area. Kanina nga area. Diri. No? Pero as much as possible, you can be happy without drinking. Enjoy it with your family. Never swim na hubog. Right, Michael? Right? Bawal mag-inom diri kay base kung na ay mga buak na mga baso, mabuak na mga botelya, mga sabag in taon ang uban. Kaya lisod ka ba kayo na limpiyuhan, ang ato mulikay lang yun ta sa disgrasya. So, I am inviting you once again to visit one of the most popular tourist destination in the province of Cebu, hailed as the highest waterfalls in the province, the majestic Mantayupan Waterfalls. Exact address na to, Michael. Kampanga, Barili Cebu. Saan na siya? Barangay? Oh, Barangay Kampanga. Barangay Kampanga, Barili, Cebu. Share this video so that a lot of people, especially katong muanhi for sinulog, pwede na mo mag-side trip diri sa Barili. Because this is indeed a majestic waterfall. Michael, thank you. See you here. Pangitaas si Michael. Thank you very much. This video caught me by a surprise. While the TikTok ko, ang ako the videographer was taking clips, no? This is a candid kay ni wakod kay bawo nga nagikuan day kog video and I have decided nga i-include na lang gyud din ako sa ako YouTube na vlog so that you can see how hard it is to create a content, no? An authentic content. Kay nag-TikTok sad ko dire at the same time ga-vlog ko, but this is not really intended for the YouTube upload, but diretso na lang
getting up close sa tatlong waterfalls sa lower level, no? 14 meters in height. Ito yung tatlong waterfall, no? Very visible kasi malakas ang agos ng tubig, especially during rainy days. You can see clearly the waterfall. But during summer, wala siya tubig. So, sa karong buwan since abundant ang supply ng water plus the rain, you can visibly see yung tatlong waterfalls na 14 meters na. I advise you not to swim here kasi murky ang tubig at the same time walang nagbabantay na lifeguard. Nevertheless, pwede doon. Itong area na to. Ang tubig na to, ato na sa ubos para to supply water sa mga rice paddy, sa mga pananim, no, na mga humay. And also, electrification. Kaya, gamit na gamit talaga ang tubig dito sa Mantayupan Waterfall. So that's the bridge na nakita natin kanina. You will be crossing the bridge para moabot mo dito sa main waterfall. So I would like to invite all of you to visit Mantayupan Waterfall here in the municipality of Barili. Don't forget to subscribe to Mamita Lakwatera YouTube channel. Hit the red bell button for video updates. Share and like the video. See you here in Mantayupan Waterfall. God bless us. God bless the municipality of Barili. God bless the province of Cebu. Thank you very much.